talan tayo. Ang mga kalantahan.
Kal. Gawa mi dalan may motor. Jala tata, alateris laya. Manglilitrato ah. Ayaw mo lang ba ito kaya? Yung tawang-tawa ng dati. Kasi ba magkatulog din ang dalan niya dati yung tawa ng lapulaan.
Kaputo ra sa. Ay, Ray. Sa gami kawayan. Kawayan ta. Papawilding. Nang kiwla. Hey. Mano-mano tala ba tamu malagla? Ya, lo boleh. Ah, pwede pala dito. Lagyan mo lang ano. Kawayan. Malambot na. Ano tawag dito? Malatin-latin? Malatin-latila. Ano? Malatin-latila? Aga na rin tukuan. Pinya ay, amanya. Bakit ang lambot? Hindi, amay tawag dito. Yung sekarang. Amay dalin. Dalin. Saya siram. 200. Hmm? 200. Alin? Siram. 200 ano? Pangalan mo. 220. Tatanggal na. Sekarang kapan? Kapan sa mo na putol? Ito mo naman, ako naman ang kaga. Tapos na nga, ano pa bang, anong kakalikayin mo? Jesus. Ispain ko lang yan. Linis-linis na yan, oh. Kung tatanggalin mo dyan. Diba? Ito. Oh, testing. Testing. May tricycle mo, ilog mo. Hindi mo pa nga napakita ng namay, natusok pa. Anggap ko yung turok ka nawat asawa. Abulok lari turok ka nga. Tapos na. Hindi na tayo na. Clean po, clean para yung motor mo. Motor ina. Makita mo. There's yung motor over. Do you see the motor? Yes. Yeah. Ako mo doon? Yes. Kasi, putik. Putik? Now, uuwi ko na siya.
Sige. Kulang pa. Kulang pa ng ano. Kulang pa. Kaya man diri so? Saan ko ilalagay? Ala, Teres. Oo.